Ngayong araw po, ito po ang araw na, ito po ang first vlog ko ngayong 2021. Warm up po muna tayo, buhay Probinsiya. Magtatabas po tayo ng DAMO. Ito po ang lilinisin natin, ang munting taniman ng aking tatay. Medyo masukal na po kasi siya. So, lilinisin po natin ito. Medyo mapapasabot po tayo ng masyadong matinik. Matinik. So, kailangan natin ng protekta sa ating mga kamay, paa. Dahil medyo masukal siya. Yan po. Medyo hindi tayo sanay sa ganitong gawain. So, tara! Dahil medyo nagpakita na si Haring Araw, medyo anuhin natin ang pagkakataon para hindi masyadong maputik. So, tara po, gamit tayo ng mga panangga sa ating katawan dahil medyo matinik yung aalisin natin. So, ito po. Pahinga muna tayo. Bye muna.